Okay, magandang umaga mga ka-OFW. Kita nyo ba yan? So yun ang kukunin natin ngayong araw at ulamin natin. Pero bago yun, gawa muna tayo ng panukit. Okay? Meron pang isa dito, oh, yun. Kita nyo ba yun? Kukunin natin yun. Puso ng saging. So kukunin natin yan. Gawa mo lang muna tayo ng panungkit. Okay, so ito pa yung isa. Ito na yung panungkit natin. Susungkitin na natin siya. Okay. Okay, ito na. Ito nyo pa to. Ayos. So yung isa pa. Okay, ito na. Ayos. So mamaya papakita ko kung paano to linisin, paano balatan to. Okay? So tsaka yung pagluluto, paano yung may ibang uri ng pagluluto ng ganito. Ilocano style. Okay? Ayun. Ang ay puti. Ayos. Mga corona. Explain mo kung paano yan. Yan, nalisin mo yung garon. No. Oh. Tapos Ano yung tatanggalin natin? Yan, Ano yung yan? palipalito. Yung palipalito niya tatanggalin yan. kasi matigas. Oo nga, yun po. O, saka yung puti-puti ata na yan. Ayan, ito. Di ba yan yun, yung matigas Oo, na yan. palipalito? Saka yung ganito, oh. Yung puti-puti. Oh, kahit wag na yung puti, basta yung pwede. palipalito Naalis niya naman ito. ganyan, oh. Kasi matigas kasi yan eh. Di ba kala ka sa buhay mo? Ayos. Udot. May tingin pa pala sa Auntie Julie dito. Sa, ang gado. Ayan, umitiya naman Tumawa. Kasi mapapanood kasi nila yan, sikat ka na. Sikat dito. Pag sabi mong manang yun isa sa San Antonio North, kilala na kaagad yan. Good. So, yan na yun. So, ito yung nasa gitna niya, malambot na to. Pwede na tong ilaga ito. So, iboboil, iwain natin ito sa apat, iboboil. Tapos, pwede mo na siyang gawing adobo, or atsara, or saluyot, dininding, pwede.